Ito mga kababayan, para sa ating peking impormasyon, kaugnay nga ng usapin sa bakuna, marami ang nagtatanong kapag ikaw daw ba ay nabakunahan kontra COVID-19, hindi mo na maaring makuha ang sakit o ang virus na nagdudulot ng sakit, no? Yung coronavirus. Mga kabalen, peking impormasyon ho yan. Hindi ho sinasabi na porke na bakunahan ka na kontra COVID-19, tiyak 100% hindi ka na mahahawaan ng COVID-19. Ano? At ito, according sa Centers for Disease and Control Prevention o CDC ng Estados Unidos, itong COVID-19 vaccine daw, sinasabi na merong 2 linggo, no? O merong 2 weeks, about 2 weeks for the body to build protection against or after the vaccination. Ibig sabihin, kailangan ng 2 linggo para mapagtibay ang iyong pananggalang kontra sa novel coronavirus. Ano? At dahil doon, ibig sabihin, pwede ka pa rin mahawaan ng COVID-19 kung hindi pa talaga ganun kabuo ang proteksyon ng iyong pangangatawan kontra sa bakuna. Pero gayon pa man din, sinasabi ng mga eksperto na mahalagang magpabakuna upang maiwasang magkasakit o maging severely ill, ika nga, yung masawi dahil sa COVID-19 at maprotektahan hindi lamang ang inyong sarili, kundi maging ang inyong pamilya. Kaya ho, silang nagsasabi na hindi ka na magkaka-COVID once na nabakunahan ka, 100% sure. PI ho yan, peking impormasyon. According sa CDC, ulitin ho natin, it takes about 2 weeks for the body to build protection after vaccination. That means it is possible you could still get COVID-19 soon after your vaccination. This is because your body has had not enough time to build for full protection. Kaya mahalaga pong ingatan pa rin ang ating sarili, sumunod dun sa mga social distancing protocols, magsuot ng face mask at face shield, at syempre mga kabalen, mga karehiyon, yung palagiang paghugas ng kamay. Yan ho ang ating peking impormasyon.